VP Sara, as we all know, is taking a very low profile. Umiiwas muna at nananahimik, nag-iisip-isip, nagmumuni-muni, at mabuti naman. Siyempre. Kasi di ba recently nasabi ni Presidente Marcos na parang, Alam mo, lagi namin tapos magpupugunero ka pa doon sa isa para lumubha ng lumabha at lumiyab ng lumiyab yung away nila. Pambira naman. Di ko gawain yun. Kaya mo na sila, kayang-kaya nilang sagutin yan. Si BP pa. Laging handa yan sa anumang laban sa sabak nun. RG, do you have any question? Anyway, mabalikan ko lang yung sa ICC, di ba ang stand ng Malacanang, hindi nila isasubmit sa ICC kung ano man yung mga nagagather ng Quadcom Committee na mga evidence. Pero ang sabi ni Senator Bato de la Rosa, kontrolado ba ng Malacanang yung si House Speaker o kaya yung Quadcom Committee? So, Dapat kontrolado, sa totoo lang. Pero, ako, litong-lito na sa ating posisyon hinggil sa ICC. Kasi nagbago-bago na eh. Nakailang beses na tayo. Maliwanag ang Pangulo. Kailanman hindi tayo babalik dyan at hindi tayo sasailalim dyan kasi may soberanya tayo, igalang nila. O yun, maliwanag ang Pangulo. Pero minsan, yung DOJ, iba yung sagot. Sabi nila, magko-cooperate daw sa investigasyon. Sabi nung iba, papapasukin daw at papa-interview yung mga testigo. Ano ba talaga? Ano ba talaga? Magpakatotoo ka, sister. Ano na talaga? pero dapat ba na sabihan ng Presidente kung yun ang stand ng Malacanang? Ang liwanag naman ng Pangulo, konting respeto naman sa ating Pangulo at sumunod naman sila. Okay, Mean. Ano sa Committee of the Whole lang, hindi, wala pa. Yes, I actually hear that for the first time now. Hindi pa napapag-usapan and I'll need to understand exactly how that will work. Pero ma'am, yung plano ni Senator De La Rosa na moto proprio, allowed pa ba siya? Di ba nagkaroon na ng agreement sa plenary na tanging Blue Ribbon Committee ang pwedeng mag-moto proprio Yun ang investigation? nakatanda sa ating mga rules. Pero kung mag-file ng resolution ang isa sa kanila, syempre, talagang pwede naman yun. Hindi siya motu proprio, pero sila na rin ang nag-umpisa. Ay, yung Committee of the Whole, I'm sorry, I can't enlighten you because it's the first time I hear of it. And as we're in recess, we really haven't discussed it in caucus or even informally. But will you be participating o wala pa? I have no idea. I think that's entirely speculative. I have to figure out if it's actually going to happen and how it will be conducted, if at all. Thank you, ma'am. Okay. On that note, any other gusto niyo pa idagdag, ma'am? Wala na? Ano pa ba? Ilan na bang senador ang tatakbo? Yung natira. Napakarami po. Oo. Nakakatuwa Ilan yung eh. natira? 184 na ng balota. Pero ma'am, sa tingin niyo naaabuso na itong party list system? Re-electionist ako, hindi ninyo dapat talangin tungkol dyan. Hindi, I've had, having said that, I've actually conducted several hearings on the party list. And if I'm not mistaken, we had a committee report during the 18th Congress na kinakailangan isaayos at gawing mas masusing ang mga party list registration. Palagay ko ginagawa na rin ng COMELEC kasi marami naman silang tinanggal na mga party list na nagrehistro pero hindi nila hinayaan, hindi nila pinayagan. Ang COMELEC mismo ang nagtanggal ng kung paano magagawa na yung intent niya sa ating saligang batas na yung unrepresented marginal sectors ang siyang papasok sa party list quota. Si party list sino ba nominee yung nagtitinda diyan ng pares-pares? Si Diwata. Si Diwata Pares. Ba yan? Okay, no more? Okay, on Diwata that Torres. note, thank you so much, Senator Amy Marcos. Yes, maraming salamat.